Hello guys, this is me, ARKIdose. So for today, ang ituturo ko naman sa inyo, paano ba gamitin yung fillet. Fillet na hindi chicken fillet, but fillet sa AutoCAD. So, ang fillet is yung nagdudugtong from one line to second line. So, meron din siyang curve, and meron din naman siyang straight, like this one. Pag fillet kasi, minsan, nagpe-fillet ka, ganito. I-click mo yung first one, o yung first line, then click the second line, if ganyan ang gusto mong gawin. If may curve. Ganyan. If itong line, and then the second line ay ito lang, hindi mo na kailangan ito pindutin, to extend or pagtugtungin sila. You can use fillet. Ang shortcut for fillet is F and enter or space. Click the first line, then the second line. Ganun lang. So, the rest, if gusto nyo naman siyang i-extend hanggang dito sa taas, extend na lang yan. Yun yung tinuro ko dun sa isa kong tutorial na extend naman ang content. Ang tinuturo. If we fillet, first line, F for fillet, and then enter or space. Then, click the first line and then the second line. Okay? F, space, then the first one, and then the rest is extend na lang. Diba? Then, yun lang. And thank you. Sana nakatulong. And, yun lang.